kwento ko na sa inyo yung kung paano pumunta ng Baguio, no, ngayong pandemic habang nagdidilim, habang nagdidilim ang kalangitan. Kukwento ko na sa inyo kung paano pumunta ng Baguio ngayong pandemic. So una, syempre kailangan mo muna mag-book ng accommodation. Kailangan mo ng verified na accommodation. Tapos yung mga accommodations available, selected lang siya. Yung may mga DOT or Department of Tourism permits. Yan. So kailangan tanungin nyo muna yung hotel na ibubuk nyo kung DOT accredited ba sila. Tapos after nun, kailangan ninyong register sa Baguio Visita. Okay. Yan, ilalagay ko dito yung link. Tapos, re-register kayo doon as tourist. So, kailangan nyo lang is photo, recent photo. Tapos, sagutan nyo na din yung health declaration form. Tapos, kailangan talaga kasi ang antigen test. So, you have options na magpa-test na sa Manila or dito mismo sa Baguio. After po nun, magsasend sa email ninyo ng QR code para siyang pass. Ayan, tulad nito. Yan. Tapos, itago nyo po yung QR code na yun, pati ID. Tapos, yun po, yun yung kailangan ninyo sa border. Doon pa lang sa papasok ng Baguio, tinitingnan na yung QR. Kapag wala po yung QR, hindi kayo papapasokan ng Baguio. So, kailangan meron kayo nun at least sa phone or i-print ninyo. Tapos po nun, dediretso kayo ng testing center. May form kayong sasagutan doon ulit. Tapos, magbabayad kayo ng antigen test fee. Yung antigen test fee for tourists ay 500. However, sa isang araw, no, mayroong 400 slots na inaalat ang Baguio for tourists na magbabayad na lang ng 350. Nakaaabot ako dun sa 400. So, yung antigen test ko instead of 500, naging 350 na lang. Paano mo malalaman kung 350 or 500 yung babayaran mo? Yung QR code mismo. Kapag kulay pink yung QR, siya, 350. Tapos kapag kulay yellow, yun yung 500. So, magbabayad ka ng antigen test fee, tapos isa-swab test kayo doon. You will wait for like an hour. Yan, 30 minutes to an hour. Tapos, after noon, tatawagin yung pangalan nyo isa-isa, bibigay sa inyo yung result, then pupunta kayo ng triage. Doon sa triage, they will tell you dun sa mga safety protocols, kailangan mag-face shield, face mask, and whatnot. Tapos, pwede na kayong gumala. Yan. Tapos, as for going to Baguio, as I have searched, mayroong biyahe ang Victory Liner, Genesis at Solid North. Yan. So, if I'm not mistaken, those bus companies, meron silang biyahe pa Baguio. And ang na-search ko ay 570 yung deluxe buses nila. Yan. So, ayun, that's how you will get to Baguio. The jeep routes, if you are familiar with the jeepney routes in Baguio, they are well operational. Taxis are very much available. I haven't been to the city proper ng
matagal, no? Later pa. But traffic is very light. Light to wala talagang traffic, no? It's Partida Saturday. So, yan. Yan po. Hindi po yan sunog, no? Ulap po yan. At sumuko na po ko kasi napapaligiran na nila. Char. So, umuulan pa din po, no? At malakas siya. At wala akong payong. So, yan po. The original plan was to go to Sky Ranch. Kaso, sarado kasi malakas ang ulan. So, ayan. Nagsulo muna ako sa SM kasi hindi na po kaya ng aking pantog. I have to run to the nearest exit. Char. So, yan. Punta na tayong night market, ha? Gugutom ako ulit. Kain tayo ulit. So, yan. Konti lang tao. Sa SM Baguio, pwede ang mga bagets, no? Dami ko nakikita mga bagets kanina. So, yan. Pwede sila dito. Now we are walking out of SM. Punta na tayo sa night market. Siyempre hindi tayo mag-taxi. Tipid tayo. So lakad tayo, girl. No? Medyo kabisado naman natin itong parting to. Wain na tayo mag-taxi kills. See you there. One eternity later. Ito na po yung night market. Konti lang yung tao, although it's a Saturday. Konti lang ang tao. And, syempre, sunod pa din sa safety protocols. No? Required ang face shield and face masks. Tapos, palaging keep right ang lakad. Hindi pwedeng sumalubong. Ayan. So, mas onti ang tao ngayon. Kung kukumpara mo dati, syempre nga man, pandemic and mahirap din umakyat. So, yan po ang ating night market. Isa pang pinagbago niya is yung kainan. Dati kasi, magkabilang dulo ay may kainan. Ngayon, yung doon na lang banda sa may Hotel Venice. Doon na lang yung may kainan. Tapos hindi to banda sa may SSS, wala nang kainan. So, yun. Yun yung isa ding pinagbago. So, yun po. I'll update you tomorrow or later kapag hindi pa ako makatulog. Bye.